So, hello guys! Today's video, mag-unboxing tayo ng Firefly na color black. May unboxing na tayo nito. Ibang kulay naman. So, ito ay nabili namin sa Shopee. Ang price niya ay $4.99. Dati siyang 1,000. And then, meron siyang shipping fee na 79 pesos. Sa Ace Hardware po siya mismo namin. So, buksan na natin ang ating Firefly. So, ito siya hindi siya pure black. Meron din siyang white sa likod. Mas maganda sana kung pure black. Kasi dati ang color niya is ganito lang. Parang gray na white. Parang dirty. Ang kasama po niya sa box ay ito. Ito yung cord. And then yung manual niya. Ito. Ayan. So, ang pinagkaiba lang niya kulay sa dati. So, meron siyang LED. Merong malakas at saka mahina lang. And then, meron siyang fan. Ito yung speed 1, speed 2, and speed 3. Ayan. Kulay lang po yung pinagkaiba niya. Pero mas maganda siguro kung lahat black na. So, ito, makikita nyo, ito po yung pinaka-charger niya dito. Pwede nyong gamitin yung ito, ito. So, wala siyang kasamang ulo. Gagamitin nyo, syempre marami naman tayong cellphone, yung pinaka-ulo, yung charge niya. Yan. Battery type, lithium ion. Battery voltage, 3.7 volts. And battery capacity, excuse me po, 1.8. So, yan. Ang ating Firefly unboxing. 7 inches rechargeable table light. Lightweight lang siya. Maganda siyang gamitin. Lalo na pag brown out. Black. So, hanggang dito na lang ang ating unboxing for today. So, kung nagustuhan mo ang unboxing na ito, please like, share, and comment. Pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aming ina-upload na video. Yun lamang po. Thank you for watching. Bye!